Hi guys. Hi guys, so apakil kami. Hi guys, nandito kami ngayon sa Qatar Burial. Pwede po gawin kantin. Pinatasin natin yung stranded. Ayan! Ha? Mana usah? Akan. Tara na, akyat na doon. Ha? Hindi pa? Tara na. Oh, mamagisa muna lang dito ba? Hindi ka na. Ba? Tago na, dali. Gila yan. Five hours later. May kilang ka, may 6 hours later. Hi guys. Hi guys! Ayan, nag-abot din. Guys. 'Gutom ka? Nagutom ka, no? Huwag mo iwanan yung yung pinagkainan mo dito,
Yun na. Ba? Yun na. Anong kinakain mo? Hiram lang ni Tito Jason. Anong kinakain mo? Mamut. Mamut. Ay, mother. Dala ko na. Bega lago mga katawiton. Oh. Babalo ka naman ba? Oo. Wag yan, wag yan. Yeah, yeah. Ah. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. I'm a savage. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Nasaan tayo hugas? Saan tayo? Na! Na! Ah, kapla. Napa, Jason? Ah. Wish ko kayo, hindi ka natusan. Saan na? Ay, madam. Ano ka tayo styrofoam ka po? Si Hakin. Ito na yung tawag sa aman. Ah. Si Mawalara. Si Makoy Kumuno eh. Alayo.
Hindi? Hi, Baba! Ito na yung boat nyo. Okay, nagutom sila. Okay. Okay na tayo. Pagod ka na?